Mura at mabilisang ulam muna tayo ngayon. So igigisa lang natin itong bawang at sibuyas. At syempre, etong sardinas. So mga 2 maliliit na lata lang yan. At pagkatapos, ilagay na natin itong hilaw na papaya. Maglalagay tayo ng tubig. At ayan sayang ang sauce, kaya nilagyan ko rin ng tubig yan, dagdag lasa pa rin yan. Okay, so tatakpan na natin to at lulutuin natin hanggang sa lumambot ng bahagya ang papaya. Isi-season lang natin to ng salt, pepper, at syempre powdered seasoning. Ayan, so pagkatapos niyan, ilalagay na natin itong malunggay. Again, tatakpan lang natin to ng mga another 2 to 3 minutes at ready na itong ating sardinas with papaya at malunggay. Ayan, so try nyo din to guys, masarap to at murang ulam lang, especially ngayong tag-ulan. Salamat sa panonood and don't forget to like, follow, and subscribe!